guys, good morning. Welcome to my vlog. Today is 6:40 AM ng umaga. And today's vlogs, we're gonna be going to Snow Mountain. Tanong, meron bang Snow Mountain ngayon? O wala? See you! Let's go! So guys, binigyan kami ni Kuya Johnny ng anti-hilo kasi yung daanan namin mamaya is zigzag-zigzag. So,屋顶的嘛？哎，对，屋顶而已。没有位置了，现在总量管制。啊？停车场有位置，我们才放上去的。哦，看你要有人下来了。那个是都赶下来的，因为我刚这样走的走下来。那都是被赶下来的。如果要到屋顶的话要等，要不然就是回头到昆阳。哎，小心小心！你说怎样？我说你要等的话，就是要进屋顶就是要等，要不然就是看要不要掉头到昆阳那边往下。我在这里等好了。在这边等呀。OK。等一下Ah, by ano? by cook. Wait lang, because How to? the parking full lah. Ah, Parking no. maghihintay daw kami kasi yung parking is puno. Madaming pumupunta. Wow. So, standby here at the Snow Mountain Road. There. Can I open the air? Can I open? Oh, like that. Ito na kami sa Snow Mountain, but not in the main. Ano to?好。Hey, you want to take picture here, Muna? Huh? Yeah, I Okay, just huh? wait here. Picture tayo. Nabusog ako sa hangin. Yeah. You can have a stage there,屋顶, you just stay there, Yeah. 屋顶, Hali. Bakit nakaano yung ano? Yeah. Have a mark here, like 屋顶, Ah, dito na tayo屋顶, magpangkay. it's the on the top lah. There. Only there. Nanginginig na ako. Bibinig Ito yung chat ko pa. 屋顶干过了，你嘛only there, you see the police say only there, you see? 谢谢。Only there, the light there. Mas okay na mag-cooking ako. Yeah, only a little bit. Koko mamaya. Along the way also maganda. Ala? Bakit? Bakit? What's the problem? Kuya, later yan. Gawa na tayo ng halo-halo. Uy. Let's go. Are you okay? So guys, lakad muna kami. Guys! Patabi kayo. Guys, dito namin sa Kahilaw. Dito namin sa Snow Mountain. Hindi na siya masyado full talaga. Full na ice kasi patunaw na. Kasi the sun is rise. Wow, the sun is rise. So, look behind my back. There's something na snow pa. Ang ganda, diba? May kasama is PLDC. Pero ako sanay ako sa bulong-bunduking na daanan. Guys, pagkat na tayo, let's go! Ingat kayo sa daanan, ha! So, maraming turista dito sa pupunta ngayon. So, naglalakad muna kami kasi wala nang parts daw doon. Kung naman yung parking lot. Yung sasakyan. Wah!
Hiningal ako. But I need to drink water. I love it. So later, picture. Need water? Hindi ko kinaya. Gusto ko sana tubig. Dito. Dream come true. Hello Taiwan. Hello Antike. Dito na si Belle the Vlog. Sa Taiwan, Snow Mountain 2021, January 15. Oh, God. Sulit din. Kahit sa daanan, hilong-hilo. Stay ready pa rin. Ang ganda dito. Oo, sumuka talaga. Hindi ko kinaya. Susuka din ako kanina, pero parang gumigay lang ako. Ako rin, hangin yan kasi bakla. Yung ano mo. Oh, I forgot pa yung wow. Buti nag-English speaking ka sa Feeling New Zealand. Nahilo ako. Huh? Feeling New Zealand. Ay, New Zealand daw. Ba't ang ganda dito perasong ice? Pwede pa ito uuwi. ...2021 magiging billionaire, char. Sila natutunaw. Yun, guys, hindi na ako maka-aura sa sobrang lamig. Parang hinihingal ako. Parang tumakbo ako ng bonggang-bongga. Sige, Snow Mountain pa more, achieve pa more. Before that, don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe to my channel, YouTube channel, Belgal Jacob Vlogs. Dream come true. Parang may bubuyog hangin. Mas kuya dyan. Yeah, puno na yung parking area. So ang daming people. Ang daming tao, guys. Saan si Kuya Johnny? Manhid na yung kaway ko. CR muna, Kuya. CR muna. Oo. Watch out, ah. Very slippery. Very slippery. Oh. Yesterday, ah, 有一个babu boy, ah. Oh my God. Oh. Oh my God. Guys, pagtawid ng very slippery, so be careful. Kung hindi kayo nakasuot ng tawag yan, ng winter shoes, magiging be careful na lang sa paglakad sa ice kasi masyado siyang madulas. So dapat naka winter shoes kayo o boots ng pang snow. Where's CR? Buti na lang naka winter boots tayo. Oh, may ano sila oh. May pagkanon. May patrol. Buti na lang nag-win. Ay! Baby!
Careful! Madulas yan! Buti na naka ano tayo, naka winter ganito. Ano pa? Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Yung dalawa. Madulas kasi pa yung Yun pagka gusto mo ano. dapat ganito yung may mga spike. May spike yun sa'yo? May spike ba to? Oo. Yung pagka, tingnan mo yung paanan niya. Wala yan eh, kaya ano, dulas. Careful ah. Dahan-dahan lang. Oo. Oh, dito na tayo. Panghin ang CR. Ang panghin ang CR. Kaya dito na lang ako sa gilid. Kala, kailangan ko mag ano. Okay, 200 lang. Okay, ano? Oo, naka-spike kasi siya. Picture nga. Yan. Next point. Ako nga rin. Yan. Sunsod ka, sige. For the sake of picture. Oh. Pao ka ng vlog ko. Dati is ganda, vlogger. Sud-sud pa more. What are you doing there? I wonder. Bilog. Ito naman ang buwan. Huwag lang sa semplang. Ikaw na sen. Ah? Ikaw na. Namatay. Namatay, Ben. Guys, para lang for the sake of picture. Tumutulo na sipon ko. Wala ko panyo. Tumutulo na sipon ko. Huh? Ay! Mayora! Ay, okay. Mayora! Ay, okay. Di kita na medyohan. Kada ako, ang sarap matulog dito. Snow mountain is real. So guys, going to slide. Haha. Ito slide. Slide ako. Sakit sa pet. What is that? Sakit sa pet. Nakakaloka. Ay, ako baba. Hirap din umakyat dito mamaya. Patay ako. Sige lang, enjoy mo, girl. Enjoy mo talaga. Masyado madulas. Sa tuk-tuk. Sakit sa pet. Napustos. Hi, Tay. Dito na ako trip of through sa Snow Mountain.
Super, super ganda. Dream come true. Kalain mo nakatapak ako sa snow in Taiwan. Hindi na ako pwede pumunta. Hindi ko na kailangan pumunta doon sa Korea. Dito na sa Taiwan, okay na ako. O, diba? So, guys, this is it muna. Ito lang muna yung video ko kasi palubat na ako. So, don't forget to subscribe. Just click the button bell and subscribe to my name, Bel Gallego Vlogs. See you. Bye-bye. Love you. Good night. Good night. Good morning, Philippines and Taiwan. Ang tanong, paano ako akyat? Saan ka na-practice ko? Huli! Ah? Kompleto na yung travel list ko.